Ay, may kayon kakabsat, mga tayon, papait. Maligoso sa Tagalog, carpet weed po sa English. Pero pray muna tayo kakabsat. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Yan, sili lang kinuha natin. Kapag kasuka nilagay natin, lalong papait. Higop muna tayo. Ay na po, may activate na. May kilos ni George. Pagka ampalaya lover ka, sigurado ako magugustuhan mo to, Kamsat. Sarap to. Oo, nang subo para sa inyo, Kamsat. Oh. Papait tsaka tinapa. Sausaw natin dito. Puno yun. Gimas. Gimas ya. Thank you, Lord. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.